Hello guys. Good evening to everyone. Halina't samahan niyo ako. Ayan, shout out sa Zero, charot. Sakit lang. Wait lang guys. Ayan, shout out sa nagtamsak na 1 million. Thank you so much. Sino po? Knock-knock ka dyan. Mag-knock-knock ka dyan. Ayan, 650. Hala sis! Ang haba yan! Ang haba niyan sis, skip mo na. Ayan, 2 million. Thank you so much. Sino yung isa? Hi, sis! Pangga Milka. Hello, sisi. Ayan, good morning. Ayan yung nakalagay lang kay Nightboat. I see yung mula. Ayan, 2 million in the house. Bakit wala akong harang? I-refresh mo, sis. Hi, Skyle Snow, Tamsakdan. Hi po, kumusta po? Ayan, salamat po sa yung pagdalaw dito sa aking bahay. Thank you so much po. Ayan, hello. Kabsat, ayan, pa-help ako sisi madagdagan yung main ko. 1K kagabi. Kabsat, hello Kabsat Vicky, hello. Wait lang, Milka. Natin. Lagay natin sa screen. Congratulations kasi naka-banana ka na. Wow, 1,010 na pala. Try simply din kaya. Ayan, salamat. Salamat sa 4 million. Sakit ng puson ko. Ayan, shout out. Come. Ano yung...
Ayan guys, puntahan po natin yung premiere ni Kabsat Vicky. Ayan, Miam, how to pronounce your name? Yung last name. Owi or O? Wait lang, bigyan kita ng jacket, sis. Hello, Igorota, Capture. Hello, Kabsat. Kumusta? Tamsak dan harang. Pinaas ni RJ now. Ayan, salamat sa 5 million. Ayan, tamsak agyaman Kabsat. Ayan, tamsak dan sabi ni Kabsat Igorota. Ayan, puntahan po natin yung premiere ni Kabsat Vicky ongoing po. Ayan, shout out sa inyong lahat. Magmahalan, magdikitan. Ayan. Ayan, shout out. Yahoo! Edward Timbol, ginamit ko yung music mo nung nag-live ako nung kahapon. Edward Timbol, Yahoo! Hello. Hi, si Silver Stevie. Hello. Mega love shout out everyone. Sabi ni si Silver Stevie. Ayan, shout out everything. Ayan, tusok ho, si Lucana. Salamat, sis. Ipatusok ko pala yung premiere ko bukas. Yun. Tuhuga na. Ayan, ibaba mo yung premiere mo dyan, Igorota, para tusukin namin. Ayun, tapos na pala. Naiwan ako, Kabsat Vicky. Ayan. Ayan, Edward, mega love shoutout, sabi ni Pangga. Ayan, nagbaba ng bahay si Edward. Patusok din po sa aking premiere, sabi ni Igorota. Ayan, ibaba mo dyan ang Kabsat para play ko kagabi music mo, Edward. Plinay ko yung music din niya kahapon, kaso Panggamil kayo, what's up? Sabi ni Edward.
Ayan, Premier Road to 900. Sabi ni, patamsak mo na dyan, Buds. Ikaw naman, oh. Beke naman po, sabi ni Bob. Ayan, nagbaba si Bob ng link agad-agad, guys. Tusukin nyo na. Ay, nakatamsak na pala ako doon. Ayan, salamat sa inyong lahat sa pagpunta dito. Road to 900, sabi niya. Wow, natamsakan ko na pala yun. Kailan ba yun? Kahapon ba yun? Ayan, salamat sa inyong lahat. 4 million. Ayan, salamat sa pa-BGC. Thank you. Ayan, Glenda Lorenzana Vlog. Hello, Sisi. Hello. Mag-iwan po ng bakas, sabi ni Kabsat. Ayan, patamsak din po sa premiere ng ating kapatid na si Igorota. Ayan, nakatamsak na ako, Kabsat. Bakit parang nawala yung ano mo, Edward? Nawala yung ano mo? Nawala yung tawag diyan. Nawala yung jacket mo kanina. Hi, Christine Dragondon. Sisi host tamsak dan na sa premiere mo. Sabi ni ate ni Kabsat Christine. Ayan, thank you, host. Ayan, 10 million in the house. Mega love shout out to all. And please connect to Milka and Simply Jen, yung mga nakapaskil po dito sa ating screen. Para, ayan, ayan. Ayan, 668. Ayan, 6. Babs, official, okay na ako'y sa'yo. Paps, bahala ka na, sabi ni Edward Timbol. Ginamit ko din yun, Edward. Kahapon. Ayan, patusok po sa aking premiere. Thank you. Ayan, Ate Marivic. Hello, hello. Tambay ko lang to at kay Jambi, sabi ni ate. Ayan, thank you so much. Bob Parks Official watching, sabi ni Kapsat Vicky. Katuhog sa mga di pa nakatuhog, sabi ni, hey, Trixie lang, modang. Susuka ka pa dito sa sofa? Hello. Sige ate, salamat sa iyong pabiji dyan. My verses of the floor ba yung ano mo? Edward, my verses, nakalimutan ko na kasi. My verses of the floor ba yung kanta mo? Pwede ba ibaba premiere ko, ganda? Practice lang yun, ha? Ate, oo. Sure.
Wala man ate, wala ka namang premiere dito sa video mo. Sa video nila. Ayan, Edward, sali tayo ulit sa LS ni Benji Sanchez. Ha, always ako andun, sabi ni Milka. Dan Simply Jen, sabi ni Christine Ragundon, sa account ko din, ganda. Ah, okay. Ayan, patamsak po sa aking premiere. Salamat. Pangga Milka, sige, sabi ni Edward. Ayan, 9 million in the house. Hello, everything. Ito, ganda. Ayan, patamsak po sa premiere po ni Ate Marivic. Salamat po. Ayun. Oy, magaling na. 6:30 a.m. So 8:30 8:30 mamayang gabi ito. Ayan. Ayan, tamsak na ate, tapos dinikitan kita. Dinikitan ko yung Marivic ugali mo. Ayan, shout out sa 5 million over there. Pa-share. Tamsak dan host. Ayan. Hi sis Carms, ongoing pa yung play ko sa'yo kasi nag-stop siya kahapon kasi natulog yung laptop ko kaya nag-stop siya. Play ko ngayon yung 6 hours, nasa 4 hours pa lang ako. 6 hours yung i-play ko ka sa'yo, may add bonus ka na 1 hour, o diba? San ka pa? Ayan, Justin Lorenzana, tamsak po, sabi ni Justin. Ayan, shout out. Ayan, patamsak din po sa premiere ni... Wait lang. Ipatamsak natin yung premiere ni si Silvers TV. Okay lang, host. Salamat, host. Ayan. Land of the Free, shout out. Ayan, patamsak din po sa aking premiere. Salamat. Ayan, Pinay sa Korea. Hello, sis. Vicky. Hello. Shout out. Ayan, IC Gakutan. Hello, sis. Hello, Kabsat. Ayan. Sa lahat ng tutusok, dumikit, iwan lang ng bakas, sabi ni Ate Maribie. Hello, Idol. Edward Timbol. May shout sa'yo, sabi ni Carms. Playing lang dito, Kabsat, sabi ni Kabsat Vicky. Ayan. Thank you so much, Kabsat Pinay sa Korea. Thank you so much, Kabsat Vicky. Ayan, shout out sa inyong lahat. Ayan, Ayan, 6 million in the house. What are you doing, Trixie? Behave la. Edward Timbol, salamat from Silvers TV. Ayan. Ayan, Dan Milka, sabi ni Sisi Christine. Ayan. Ayan, 9 million in the house. Ayan, nandyan pa si Jan B. Ayan, dikitan nyo din po si Pina Wish, guys. Ayan, Erwin Labo Vlogs. Hello. Ayan, may jacket ka na, Erwin. Tusok na sis Marivic Ogale, sabi ni Christine.
Ayan, salamat sa inyong mga patusok. Bob Dan Pulpak, sabi ni Panggamil ka. Ayan, Kapsat IC Gakutan, Servers TV, Dan Pulpak kasama Premiere po, sabi niya. Ayan, asan na yung, sino na yung invite mo, sis IC? Ayan, Pinay sa Korea, tinuhog na kita, sabi ni Edward. Ayan, nang tutuhog si Edward. Ayan, Erwin Labo Vlogs, pwede ka lang po magbaba ng bahay mo dyan. Service TV, thank you, babalikan kita sa bahay mo po, sabi ni Ate Mariby. Ayan, thank you so much sa 10 million in the house. Ayan, CJ, hi! Hi, CJ. Hello, anong ulam natin dyan? Salamat ho, sabi niya. Wait lang, may naalala. Ayan, 9 million in the house. Make a love shout out to all. Ayan. Hello, cousin CJ Flores. Cousin, magkasin kayo? Ayan. Ayan, 8 million in the house. Ulam namin sis, Mimi. Mayo 24. Ayan, tamsak dan sis harang, sabi niya. Ayan, maraming salamat sa mga patamsat at paharang nyo dyan. Magdikitan lang kayo. Tuhugan na. Yes. Sisi Simply Vicky Dan tuhog, sabi niya. O, diba? Salamat sa inyong mga patuhog dyan, mga kapatid. Pa-jackets host. Ayan, kahit hindi ka magsabi, may jacket ka na po kasi nilabhan ko lang po ang inyong mga jacket kasi nangangamoy na. Charot. Ayan, 5 million in the house. Hello. Ayan, patamsak po sa aking premiere, mga kapatid. Hello, Sisi Mayo 24. Ayan. Tamsak dan sa premiere mo, host. Ayan, thank you so much, sis. Ayan, magbaba lang kayo ng bahay nyo dyan. Ayan, sis Rock Diva Vlog. Thank you so much for coming. Wait lang, ibaba natin yung premiere mo. Saan yung premiere mo? Wala kang premiere bukas, sis Rock? Sis Lerma? Ayan, nagbaba ng bahay si Sis Carms Obandos Kitchen. Ayan, magdikita lang kayo dyan. Pinawis Dan Pulpak. Ayan, Auntie Pilipina. Hello. Oh, kaya pala 5 days ago yun. Ayan, patamsak po sa premiere ni Sis Rock Diva sa Saturday. Lahat ng po ng didikit, babalikan ko, sabi ni John B. Hello everything! Kaya itamsak na this, sabi ni Auntie Pilipina. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat. Magmahalan at magdikitan lang kayo. Ayan, please, sabi niya, padikit po, iwan lang po ng tamang bakas, babalikan ko kayo. Sabi ni Sis Mayo 24. Ayan, magmahalan kayo. Share lang, Sisi, sabi ni... Thank you, Sis Debbie. Thank you. Dan Pinawis, sabi ni Christian Ragondon. Mag-iwan lang kayo ng bakas sa mga binababa ni Nightbot, guys, ha? At kung pwede, lagyan nyo siya ng at Ilocana. Thank you.
Ayan, Dan, tamsak sa premiere mo sis, sabi ni Sis Pangga. Biji muna ganda, may amo pa. Sige lang ate, take your time. Wag magtutok kay YouTube kung may amo diyan. Mahirap na. Hi, Debbie, sabi ni Auntie Filipina. Sino yung ipalitan ko to sis ng panggamil ka ha. Panggamil ka. Dan mas sa nakapin pong premier host. Ayan, salamat po. Ayan, harang ka, sabi ni Kabsat Bini. Sige host, video lang muna ako. Continue na muna ang work. Sige, Kabsat Christine. Thank you. Tambay ko lang dalawa ganda. Sige lang ate, salamat. Mega love shoutout ate Carm, sabi ni Pangga Milka. Ayan. Ayan, 9 million in the house. Ayan, nagbaba ng bahay si Sis Carms, guys. Ayan, 12 million in the house. Hello. Now mo lang ako na nakita. Nahula ako nakita. Madami edit ko pang premiere Kabsat, sana all. Hi, Ramel Leste. Hello. Sis, BG ha. Sige sis, take your time. Alam kong pagod ka, galing ka pa sa trabaho. Salamat. Pwede ulit magpatamsak host. Be sure na yung mga nagdidikit sa ipapatamsak mo ay magbabalik. Ayan, Bob Parks official nagbaba ng bahay. Here lang Kabsat. Sige Kabsat, thank you so much. Ayan, dan na sa'yo kapatid Edward, sabi ni Pinay sa Korea. Ayan, 12 million in the house. Sige lang, magpatamsak kayo dyan. Walang problema. Sige lang, Romel. Ikaw na bahala kapag nag-ano na sila. Nancy S.A. Hello! Hello, ate! Hello! Ayan, nakapasok ka din. Hi, host. Ngayon ko lang nakabalik sa'yo. Aking LS, i-transfer ko lang sa daytime, hindi na sa gabi, sabi ni. Sige, ate, Nancy Vlogs, Nancy USA. Ayan, salamat sa iyong pagbisita. Ayan, nakadalaw ka din. Patamsat at pa-view entry ko kay Sally Coleman. Iwan po, bakas balikan ko kayo guys, sabi ni Ramel. Babalikan ko po kayo mamaya. Busy lang, Busat. Ayan, okay lang host. Sign up ko muna sa first membership mo ha. Wow, thank you po. Thank you. Ayan po, may dyan, may mga perks po ako, may playing your videos. Ayan. Yung sa level 2. Ayan, done na ako sa'yo, May 24, sabi ni Ramel. Ayan. Of course, done na kayo. Matagal na kayong nagkakakilala. For sure. Ayan, maraming salamat po sa 13 million in the house. Magmahalan at magkikipagkaibigan lang kayo dyan. Be organic guys para marami kayong maging kaibigan. Ang organic friends po ang ating hanapin, wag po lang pong banana. It's better to find organic friends than just only subscribers.
Wow, thank you po. Ayan, welcome po sa Ilocana family, Ate Nancy Vlog. Wait lang po. Ayan po, every time po na mag-LS ako, will drop your link po dito sa aking live streaming. Ayan, tikitan po natin si Ate Nancy Vlog. Wait lang po at ibaba ko po yung bahay nyo. At ibigay ko po kay Nightboat. Ayan, Grace Linomba. Ayan. Hi, Kabsat Grace. Ayan, Rock and Diva. Ayan, video lang sis, bayad ako utang, nagpunta ng premiere ko. Sige, Kabsat. Ayan, binaba ni Nightboot yung bahay mo, Kabsat Gracelyn. Wala pa ba? Wait lang, tingnan ko. Baka nagkamali si Nightboat. Sige, sige. 100 plus na lang. I-play kita mamaya, Gracelyn. Total, malapit ka nang matapos. Ayan, patamsak ay padikit po sa ating new member, guys. Si Ate Nancy Vlog. Nancy USA. Ayan, patamsak po siya or padikit po. Ayan, salamat host. Ayan, salamat din ate. Ayan. Ito yung code mo, oh. Ayan. Ayan. Hanapin ko nga yung code ni Grace. Bakit hindi siya nabababa? Ano kaya yun? Grace lang pala. Grace. Hindi Gracelyn. Ayan. Ayan, 13 million in the house. Mega love shout out. Ayan, magmahalan, magdikitan kayo dyan. Ayan, itaas ang kanang kapaa ng wala pang dyan. Itaas ang kanang paa yung hindi pa 1K, yung wala pang 1K ang bahay dyan. Ano masasabi mo sa video greetings ko, Kabsat? Ayan, it melt my heart. O, diba? It melt my heart talaga. Ayan, shout out sa inyong lahat. Ayan, Kabsat, turuan mo nga ako maglagay ng code para si Nightboat magbaba ng bahay niyo pag LS ko. Ha? Yung sa timer? Timer ba yan? Or yung sa code lang? Di ba nagawa mo na yun? Ayan, pasaway kang bata ka. Hello, kumusta?
Nakita mo yung play all ko sa'yo? Pero i-play all ko pa ulit yon. Oo, sa timer. Sa timer, ganun lang din yon. Ikaw na bahala. Pero, the same process. The same process kay kay yung code lang tapos sabihin mo lang sa message. Wala nang dollar sign yun. Wala nang dollar sign, basta sabihin mo yung pangalan ng ng didikitan nila. Tapos, ibigay mo yung code niya. Ayan. Yung command. Rock Diva, Dan, full packs patamsak po sa entry ko, sabi ni Romel. Ayan, hello Auntie Pilipina. Guys, paayuda panood ng bago kong upload. Konti na lang po guys, kulang po W8, sabi ni Gracelyn. I-play kita, Gracelyn. I-play kita mamaya. Pagkatap, i-play kita mamaya. Ayan, i-play ko yung 5 hours playlist mo. Ayan, thank you sis host. Ayan, Nancy, yes, Dan, full pack, sabi ni sis Harang ho, sabi ni sis Carm. Sige, try ko maya, tapusin ko lang pag-edit Premiere ko ha, kapsat. Sige lang. Kapag turuan kita mamaya kapag hindi mo Guys, huwag magduda dumikit kay John B, sabi ni Ate Marivic. Ayan. Ayan, 12 million in the house. Mega love shoutout to all of you guys. Ayan. Itaas ang kanang paa ng mga hindi pa graduate dyan ng 1K para ipaangat natin. Parang si Jen at saka kay Panggamil ka na lang yung hindi. Salamat sa dikit at shoutout sa iyo, sabi ni Nancy. Sige, salamat Cab, sabi. Ayan, 15 million. Ayan, Sally Coleman, Kalinbang all, sabi ni Pasaway kang bata ka. Ayan, kay Sally Coleman, yung, guys, yung binababa ni Romel Leste, guys, view lang at saka tamsak, okay na yon. Basta magbakas na lang kayo doon, tapos siya na yung bahala. Romel Leste, sabihin mo kung may nagbakas at nagdikit sa kanya, balikan ni Ate Leste, ni Ate Sally. Ayan, everyday na ba LS tos na bastos sabi ni si CJ. CJ kasi ang sure na nag-LS ako is Saturday to Monday here. So Sunday to Tuesday diyan sa Pilipinas. Mga balikan ko kayo maya-maya ha. Salamat all, sabi ni Sis Rock. Oo, guys, legit yan ni Sis Rock. Nandito siya sa Jumerica. Kaya wag kayong mag-alala. Ayan, nandiyan pa si Christine Ragondon. Ayan, panamsak at pa-view. Entry ko kay Sally A1 lang po ng bakas, sabi ni. Ayan, 11 million in the house. Mega love shoutout to all. Ayan, shoutout. Ayan, don't forget to thumbs up my Premiere. Thank you so much. Maraming salamat po. Hindi dapat Romel, dapat hindi pwede yun na ikaw yung magbalit tapos iba yung dikitan nila. So kahit hindi na nila dikitan si Ate Sally, okay lang? Mega love shoutout po sa lahat ng andito, sabi ni John B. Ayan, 11 million in the house. On the way, Rock Diva, sabi ni Pangga. Ayan, Team Bob Parks, done to you. Dito na magsukli, sabi ni Pasaway kang bata ka na si Kabayan Jojo. Ayan, mega love shoutout sa inyo lahat at padikit po din kay Adventure Happy Life, guys. Ay, kumukulog, kumikidlat.
Bakit lumabo na yung ano? Dan kay Sally Coleman. Ayan. Guys, yung kay Sally Coleman daw, tamsak and ano lang, kay tamsak out sa ka-view lang. Magbakas na lang kayo na napanood nyo na, tapos ano, sabihin nyo Romel or ano, Ilocana, whatever. Kasi ang ibabalik niya is si Romel Leste. Pero yung binaba niya is Sally entry kasi andun yung entry niya. Kayo ang bahala. Ayan, when host, kahit hindi na, ako na lang didikit sa kanila host, basta matangsakan at view ng entry ko. Okay. Kahit wag nyo na lang daw pong dikitan, basta itamsak nyo lang daw po at i-view, okay na daw po. At magbakas lang po kayo. Nakadikit na daw, baka sabihin mo na lang, Romel Lester, yung mga nagdidikit kay Ate Sally, balikan na lang ha. Kasi ako yung mapagalitan nila, yung mga viewers. Ayan, 6 million in the house. Rock Diva Dan, dito na magsukli. Ayan. Balikan ka daw. Ayan. Pasaway kang bata ka kung ano. Guys, kung main po ang didikitan nyo, main din po ang isukli nyo. Kapag main po ang dumikit sa inyo, main din po ang ibabalik ninyo. Kasi hindi po namumunga ng mangga ang isang apple na puno. So kapag main po ang binigay at ay didikit sa inyo, main din po ang ibabalik nyo sa kanila. So gusto nyo, kung dalawang second channel ko ito host, sabi ni pasaway kang bata ka. Or kung yung mga gumagamit ng ng mga ninja, dapat dalawa yung idikit nyo sa mga nyo kasi para pair po sa lahat. Ayan, 4 million in the house. Thank you so much. Ayan, 7 million in the house. Ayan, magandang gabi, host. Mas maganda ka pa sa gabi, sis Rizalyn MB. Wala kang jacket. Nalabhan ko yung mga jacket nyo, guys. Hi, sis Music with Rhea. Hello, sisi ganda. Salamat. Ayan, salamat sa inyong mga pagdalaw. Puson ko. Ay, di kayo kumagalaw. Ayan, mega love shout out to all. 6 million lang tayo. Ayan, nagdidikit lang pong mga iba, guys. At nakabidi yung mga iba. Kaya pag open ko host ng main channel ko, idikit ko rin sa mga nagdikit sa channel ko. Kaya bali dalawa ang sukli ko sa kanila. Bakit hindi mo ma-open yung channel mo? Ang kulay ng live mo, sis. Nakakamiss din mag-live. Di na ako marunong lol sa... Mag-live ka, oy. Kayang-kaya mo yan. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, magdikitan kayo. Ayan, nakita niyo si Rizalyn MB, guys. Ayan, nandito sa Tennessee. Ayan, shout out.
Ayan, tumatawag si Mother Dear. Wala namang signal ata. Ayan, 8 million in the house. Shout out. Ayan, dikitan nyo din si CJ. Pinapahinga ko muna main co-host. Okay. Lakas ng kulog. Ilocana. Rock diba Dan? Pulpak, sabi ni Sis Pangga. Ayan, bakit hindi na to tumataas? I-wait lang, i-refresh ko. Mag-refresh tayo ng ating subscriber comparison. Dito din, rinig ko, sabi niya, Mrs. Carmso Bandos Kitchen, bahay mo para mabalikan ko, sabi ni Romel Leste. Dito, ayan, shout out sa 9 million in the house. Dikitan niyo po si Jen at saka kay Pangga para makagraduate na po sila ng grade 2 at grade 7. Uy, alis ka dito. Ayan, nagbaba ng bahay si Sis Carms, guys. Ayan, padikit din po kay Sis Donna, guys. Busy lang po siya sa trabaho. Dikitan nyo lang po. At saka si Danalay. Ayan, dikitan nyo mga yan. At saka si Lalab Cheryl, hindi kayo magsisisi kapag dikitan nyo sila. Si Auntie Pilipina, si Kapsat Diwata. Ayan, nandyan na siya. Ayan, Kapsat Diwata. Ayan, halika dito sa taas at kantahan mo kami. Ayan, si Jasril. Ayan. Salamat sa iyong pabidi, Kapsat Diwata. Thank you so much. Ayan, sana all Diwata, sabi ni Sis Rizalina. Ayan. Carms Bandos Dan from Romel Leste. Ayan, panoorin po ang mga video nila bago po magtikit-tikit. Ayan, Dan Pulpak kay NCSA, ha? Busy nga akyat pa, kaya Diyos mio. Kailan ang Kapsat, kailan yung Chinese New Year nyo? Anong date yun? Ayan, 10 million in the house. Day off mo lahat yun? 3 days ba or 4 days? Nakatapat ba sa Sunday Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat. Mega love shoutout. Padikit po sa ating mga kaibigan, mga kapatid, at ating mga katropa. Shoutout ni Rizalin MB, sabi ni Diwata. Ayan, 7 million in the house. Ayan, padikit din po kay Simply Higgins from Australia. Ayan. Ayan, from Hong Kong naman po si Kapsat Diwata, si Auntie Pilipina from, siyempre, Amerika na nga yan. And then,
Si Kabsat BD, New Zealand, of course. BD New Zealand. Si Jasril Albaran from San Juan City. Ayan. 5 million si Panga Milka from Pampanga, di ba? Pampanga? You're from Pampanga, sis Milka. Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out. Ayan, magandang energy ko ngayon kahit sakit ng puson ko. Tapos kahit ang pangit ng mukha. Ang pangit ng mukha. Okay lang na pangit ang mukha. Wag lang ang ugali ang pangit. Charot. Humuhugot. Sharada. Ayan. Padikit at patamsak po sa aking premiere. Miss Samis Oriental, si Sis Milka host. Akala ko nasa Pampanga siya ngayon. Ayan, from Miss Samis Oriental. Sally Coleman, Dan Pulpak, sabi ni Panga Milka. Guys, yung kay Sally Coleman daw po, view at saka tamsak, sapat na. Basta magbakas na lang kayo. Like and view only, bisdak iyan. Ayan. Sana all nakakaintindi ng Bisay. Occidental host, sabi ni Sis Panga. Okay. Nice to meet you all. Team Solid, Team Lugit, Land of the Free, and Team VIP. Ayan. Shout out sa inyong lahat. Mega love. Shout out. Ayan, si Sis Rizalin MB, Bisaya din siya. Bisaya. Yes, Bisaya. Sarap ng ulam namin kanina, naubos. Sabi ni yung anak ko, hindi daw masarap. Pero talagang inubos niya lahat yung nasa, tawag dito, palayok. Ayan, 7 million in the house. 7 million in the house. Ayan, Akyat Kanti Pilipina, oy. 7 million. Someday you will find us. Oops. Ayan, di kita nyo sisikap sa Diwata, guys. Ay.
Ayan, apay awan boses. Hanak nagsao. Ayan, Ate Marisa, hello. Hello, Insan. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out. Wait lang, nag-chat lang kasi ako may chat. Ayan, patamsak po sa aking premiere. Thank you so much. Ayan, apay na panandag iti tao kapitana tapito ti adda ditoy. Madik nagpa-share da siguro kabsat. Baka mangmangal daw da kabsat. Nakabiji da. Ayan, ya, madikon kastoy mapaspasamak ko na. Apay. Ay, madikon no kastoy mapaspasamak, sabi ni Kabsat Diwata. Apay Kabsat. Agutoy awan ko intindihos, nag-Ilocano ka na. Okay, sorry. Sana all marunong mag-Ilocano, sabi ni sis, sabi ni Kabsat Diwata, nasaan na daw yung mga tao dito? Bakit pito? Pito daw yung tao dito, pero walang sabi niya. Ayan, sabi niya, ayaw ko na kung ganitong nangyayari, sabi ni ni Kabsat Diwata. Ayan, 7 million in the house. Shout out sa inyong lahat. Ganun talaga ang biyag, Kabsat Diwata. Sana all maraming tao kapag nag-LS, no? Ayan, 7 million, ha? Okay lang naman, host. Walang problema, ha? Ayan, shout out. Minsan nagbibisaya naman kami. No awan umay, makistorya kanya. Ay na, nasakit ulok. Ha. Tama ka dyan. Maboboring ka talaga, Kabsat. Maboboring ka talaga, Kabsat, kapag walang makikipag-usap sa'yo sa live chat. Parang gusto mo nang mag-mute. Kaya sometimes nakakalungkot din yung walang viewers, wala kang ukausap kapag nagla-live ka, para ka na lang baliw diyan. Di ba? Ayan, shout out 6 million. Ayan, Dan Panggamil ka from Romel Leste. Ayan, dikitan mo din si Diwata Ginaya, Romel. Thank you so much.
Ayan, haha, di kalman, kurang all oras LS. Di ba, more than 1 hour yung LS mo kahapon, di ba? Ayan, saan ka nag-LS? Sa labas? Dan na house kanina pa kay Diwata, sabi ni Kabsat Romel. Ayan, 6 million in the house. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat. Ayan, hindi na pala nai-include mga Kabsat Diwata, yung mga hindi na hindi na active dito ng matagal dito sa live chat. Hindi na nagpapakita sa viewers. Yung hindi na active sa live chat. Hi, Jean Bautista. Oh, hindi na. I need the WH host. I need banana. I need the WH host. Ayan. Shoutout sa lahat. Sabi ni Jean Bautista. Ayan. Oh, kapag hindi na matagal nang hindi nag-type diyan sa baba, hindi na siya natatag. Oh, wala na akong natatag na oh. Wala na. 3 million in the house. Pa-help po para makagraduate host, sabi ni Jean Bautista. Ayan. Ayan, ibaba mo yung bahay mo dyan. Ayan, 5 na lang at grade 9 na po siya. Dikitan nyo na siya. Ayan, 5 million in the house. Talagang hindi na pala, totoo yung experiment namin na kapag hindi na siya nag-active dyan sa live chat ng matagal, hindi na siya counted sa viewers at hindi na siya natatag. Dito sa bahay, pero nagsidatingan mga amo ko, pero extend ko pa 30 minutes, pero mas maingay pa sila sa akin. Pero okay lang na mag-live ka na, no? Okay lang na mag-live ka nandyan sila? Ayan, shout out. Ayan, baba mo yung bahay mo dyan. Ayan, salamat sis Carms. Thank you. Palablab ako mga kapatid, sabi ni Jean Bautista. Ayan, palablab po. Ayan. Magmahalan lang kayo dyan. Ay, ipatamsak natin yung premiere mo, Kapsat Diwata. Ayan, 7 million in the house. Shout out to all. Sa dumikit, balikan kita ng pagmamahal. Yes, mabait yan si Kabsat Diwata. Kaya mahalin nyo na siya ng bonggang-bongga. Ayan, done kay Diwata, Ginaya. Sabi ni Sis Carms. Ayan, 7 million in the house. Mega love shoutout sa inyong lahat. Mega na nga, shoutout. Ayan, patamsak po sa kanyang premiere, guys. Yung Ilocano songs, kusilapan ka, isim dito'y cellphone, awan nagkuranga. Ayan, 6 million in the house.
Sikat dunting, ariribok ito'y diako. Dunting at manunod, ka nakiro. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out. BG Nak lang, preparation lunch. Yahoo, sabi ni sis. Sige lang sis, salamat ho, sabi niya. Premier done to you kay Diwata. Done to Diwata, sabi ni sis Carms. Ayan. Sige lang, magmahalan kayo dyan. Ayan, nandyan na yung hagdan ante. Baka natubunan na naman. Ayan, shout out, 8 million in the house. Ko'y nag-iisang taglay. It's raining here. Ayan, 7 million in the house. Oy, may tao pala sa baba. Sorry naman. Ayan, let's welcome our auntie from Oregon. Dun, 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 dun. I don't have tan-tanan-tan. Parang kinasal lang tan-tanan-tan. Shout out! I don't know. Suko ni Bantot! Oy, hindi yan yung buksan mo. Oh, para akong umiihi. Uy, puno na naman. Wapo ka naman ng tubig ay kumain. Nagwapo ka manong ikaludit mo ma. Ayan, ang Sabandos Kitchen Play from Jean Bautista. Ayan, 7 million in the house. Ayan, magmahalan kayo at magtusukan. Be an organic friends. Tutukan? Iunabin mo kung anong tututukin. Hello! Kumusta ka aking mahal? Hi, Roslyn! Sana'y nasa mabuti ka. Ayan, salamat. Salamat sa 7 million over there. Huwag mong intindihin. Ayan, patamsak sa premiere po, sabi ni Ate Marisa. Wait lang, tamsakan natin yan. Baka hindi pa ako nakatamsak. Ayan, nakatamsak na pala ako. Ano yung pinapanood mo, Ante? Maingay. Ba't hindi ka nakamute? Oo. Jenny! Use the headset, anak ko. Please, thank you.
Ayan, salamat sa 4 na milyon dan kay Remix TV. Sige lang sis, magbabalik ko yan mga yan kapag may wakas lang po kayo. Salamat. iPhone XS. Maganda. Maganda yung iPhone XS kasi saka S10 Plus. So, maganda talaga. Ganda siya. Maganda din sa pag-edit, lalo na sa iMovie. Di ba may iPhone kante? iPhone na nila kay ko. Dugyot. Gamitin mo yun. Gamitin mo yun pag gamitin yun pag edit. Mag-download ka ng iMovie. Wala pang yun. Wala pang. Danak lang ate. Danak gamin work. Sige lang Raslyn. Thank you. Yung sinasabi mong iPhone ko, yung pang watu-watu ko lang yun. Baka pwede din mag-edit yun. Ay ko, pang ninja ko lang yun. Walang tuwato dito eh. Hawang pinakita nga tuwato. Watu-watu. Nagtuwa Grabe. Grabe, apat ang nalaglag na members ngayong araw na to. 4. Kaya, anda nag-renew? Hindi. It's okay. Dugyot ba talaga, Pilipina? Dugyot. Salamat ho, sabi ni Jean Bautista. Ayan, sige lang, baba mo lang bahay mo dyan, Jean Bautista, dikitan kanila. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. Mega na nga, shout out pa. Ang dami kong kinain. Ayan. Grabe, naubos yung yung giningding. Sabi ko sa'yo, pag lutom data tabungaw, kunak, dilinuto na ngagpaiso. Kitamtan, sakangan na tinangan. Sabi ni, hindi ako masyadong kasi ang sakit nga ng puson ko, di ba? Si CJ, sabi ni CJ, hindi daw masarap. Uy, talagang napanapay nalaan. Hindi na masarap kasi siyempre babalik-balikan niya, hindi niya malasahan kaya yun naubos tuloy. Hindi masarap sabi niya kaso naubos naman niya. Kaya nga, hindi masarap kaya bumalik ulit hanggang sa naubos kasi nga hindi niya matikman na maigi. Oh, di ba? Maulawak si Mang. Maulaw kang si Mang. Boy, shout out Carms Obando's Kitchen. Oh, ha? Oy, Marisa, nya kukom di ta nakabantay ka. Ay, apo, pakayangam. Pakayangam nanti Pilipina. Lablab nyo daw, sabi ni Jean Bautista. Oh, lablabin na yan, maulaw na Mildred. Yehey! From Vicky in New Zealand. Oh, lablabin na yan. Binabantayan mo ako. Buhay pa ako. Udas. Binabantayan na niya ako. Ni Marisa. Marisa, bahala ka dyan, ha? Binabantayan kita. Nanait din. Oy, shout out to you, Diwata. Aginaya. Ayan. Tawang-tawa tuloy dyan si Marisa, o, di ba? Panggamil ka, oy! Sabi niya, Rems Mix TV, Dan full pack. Full pack. Sige lang, mag-iwan lang kayo ng bakas sa kanya. Magbabalik mga yan, guys. Hashtag Ilocana. Ano ba yan? Lagyan nyo siya ng Ilocana, guys.
Para alam nila. Kasi alam nilang galing kay ano, Galing Ilocano. tayo sa akin yung galing yung parts ni Ilocana to, ganun sila, di ba? Lagyan niyo siya ng Ilocana para naman alam nila na nagtatrabaho ako sa mga parts nila. Vicky, may trabaho ka ngayon, Vicky? Anong ibig sabihin niya ng MLSO? Mega love shout out! Oh. Oh, tingnan mo. May natinan ako kahapon ba yun? Kay Lutong Bahay, sabi na MLSO. Oh shit, ano kaya yun? Ay, nalaman ko lang yan kay MB Makulit TV kasi na-curious ako kaya tinanong ko sa kanya. Nung dumalaw siya dito. Sabi ko, ano kaya yan? Ay, wala te, tapos na, sana oil. Ano yan, overtime, Vicky? Katatapos lang kaya ng premiere niya. Kaninang nag-start. Nung nag-start ako, nag-premiere din siya. O, di ba? Saan ka pa? Oh. Ano, Dayta, Marisa, ano mo na yan? Ipadikit mo na kaya yan, Insan. Dikitan na. Guys, dikitan nyo ako. Babalikan ko kayo. 2 banana ang bumalik. Oy, 2 banana. Siguraduhin mong banana yan. Baka maya, 2 Sagi. itlog yan. Oy! Ay, sabi ni Jen Bautista. Jen. Oh, half day lang work ko, kabsat. Oh, half day today, but that is overtime. May overtime fee yan. Kasi sa amin, pag may overtime kami sa Sabado, half day rin eh. Half day siya. Pero lang linggo. Ayaw akong patrabaho. Sana ma-receive na rin ni Kapsat Ruby yung ano niya kasi kaka-approve yung pin niya kasi naka-4 try pa. Basta pang-4 na try ano na nila. Uy, ako wala ka. Then, dapat maka-3 try ka tapos pang-4 mabilis na lang yang i-approve nila. Ganun. Oh, really? Kapag mag-request ka. Ako, Vicky, wala pa yung pin ko. Anti Pilipina, basahin mo yung sabi ni Insan. Gusto mo. Oh ha? Anong klaseng sariwang banana yan, Marisa? Ayan, AMC Vlog, Cortez, hello! Harang, sabi ni AMC Vlog Cortez. Oh ha? Oh, ha? Marisa, explain mo yan kung anong sariwang banana yan. Sis Carm, she is from Oregon. Oh? My detail update talaga Monday, Friday. Magre-resign na ako. Magbibisi na ako next month. Mag-aaral ako. Wow, sana all masipag mag-aaral. Aralin mo, Vicky. Pakyat ka nga, Vicky. Off mo na nga doon. Type ka pa dito. Sige, akyat na kayo guys. Wait lang, ibaba ko yung... Huwag ka chikahan na. Sumampu maramdaman nila kay ko. Bumaba ako. Wala si Simply dyan kasi nag-i-study. Nag-study siya. She is studying for citizenship examination. May kanta, suruang ka. Ako harangkab, sabi ni AMC Vlogs. Madali lang yun kaya. Madali lang. Nakaka-nervous lang kaya. Ganyan. Madali lang pero yung unahan ka ng nervous, mawawala na yung sagot mo. Madama bayad ko utang, sa mga nagpunta sa mga premiere at video ko, sabi ni Kapsat Vicky. Okay ho, sabi ni Kapsat Carms. Ayan, magbaba ka ng bahay nyo dyan, guys. Yung mga nakapaskil dito. Panggamil ka, sabi niya, Marisa, Dan. Oy, Marisa, bayaran mo si Pangga mamaya. Give 10 minutes, at least 10-15 minutes para hindi malaglag. Saan bahay mo, Jen Bautista, para may dikit? Ganyan si Auntie Pilipina, makahoy, wagas. What? Makahoy ka, wagas. Hoy, Marisa, bayaran mo. Hoy, Marisa! Paging.
pang charot-charot lang, di ba? Oo, pang Hoy, charot-charot lang yun. ang charot-charot lang, Marisa. Bahala ka dyan. Lablabin mo lahat sila dyan, no? Tapos bigyan mo ng fresh banana. Baka mamaya, Anong lablaban niya? tawang-tawa si Vicky, di ba? Marisa, legit. Nabayag nga hanga nakalablab ni Insa nun. Palablaban mo. Di ba? Parang nasa kapitbahay lang, di ba? Para ano yan, magising lang yan para live ang ano natin, LS, para di ba? Puro Yan. ka ano-ano dyan Sabi ni Jean Bautista at Vicky in New Zealand, done! Ha? Vicky in New Zealand, oy, magbayad ka mamaya. Bahala ka dyan. si Vicky in New Zealand, very supportive yan. Nagbabayad yan talaga. Pag pinuntahan mo yung ano niya, yung premiere niya, iwang ko ng bakas, bonggang-bongga babalikan ka niya. Saan ka pa? Saan ka pa? Oy, Vicky, wag kang tumawa dyan. Totoo naman yan. Kaya yan kung nagbibiji dyan nandito ko si Debbie Bustamante naman. Isa Nandiyan rin naka-BG din siya. Naka-BG din yan. Pakibaba yung niya, Kapitana, yung bahay niya. Nagbababa ako ng bahay ni Sis Debbie. Nandito rin si Debbie Bustamante, nandito sa Jumerica, sa California siya, guys. Very supportive din yan. Kung panoorin mo yung video niya o kahit na latest or whatever, babalikan ka niya. I-play all ka pa niya kung gusto mo. Basta makita ka niya lagi sa bahay. Basta makita ka niya lagi sa mga videos niya, mga ganyan. Yan, lablabin nyo yan. Isa sa napaka-supportive na kaibigan natin. Kapatid, yan. Vicky, bahala ka dyan digitan mo lahat. Siyempre, anti-Pilipino natin yan. Always. Kanang kamay. Ako, hindi ako nagbabalik. Bahala kayo dyan. Binuking niya yung Hindi, nagbabalik naman ako kung talagang nandoon ka sa premiere, mga ganyan din. Kasi paminsan-minsan lang ako nagpe-premiere, guys. Wala 2 weeks na wala akong upload. Yes. Si Bob Parts Officials, saan to? Thumbs up sa comment. Ako titingin, salamat po. Sa comment daw lang. Okay na. Masaya na siya sa comment. Siya? Hindi sa comment siya magbabalik. Basta kaya kapag unahan is dapat magbakas sila. Bakasan nyo Parang footprints in the sand ba? Parang kausap ang tala. Sandali lang, sabi ni Jean Bautista, sabi niya, oy, asan na? Sabi ni Jean Bautista, at panggamil ka. Don! Oy, panggamil ka. Balikan nyo si Jean daw. Bahala kayo dyan. Sabi ni Marisa, guys, agbakas kayo sa comment section para mabalikan ko kayo. Asa ba? Umakyat naman na kaagad. Mabalikan ko kayo doon sa main. Anong main, Marisa? Explain mo sa main. Si Jezreel Albaran yung kanyang name. Really? If I were you, Insan, you always hear in YT, ipadikit mo na rin yan. Yung Marisa Pagkatianan. Idikit mo na kasi ikaw dyan ang nandyan Jen Bautista, sabi niya, kapatid, balikan niyo ako, baka naman, naman po, balikan niyo daw si Jen para gawan niyo na. Hindi ba balikan ka mamaya, bigyan mo ng ayan tumaas na yung bahay niya. 3 na lang guys para mag 300, 900 siya.
Oo, yan ang ay si Pangga, Melka nandyan pala. 153 na siya. At 897 tumaas na na din din si ng Jen Bautista. Mahala kayo ayan, dyan. shout out sa 7 million in the house. Magdugulan ka lang dyan. Taga saan si Pangga? Bicol? Oriental. Best name is Oriental. Ah, Happy birthday to you. happy birthday to you. You belong to the zoo. Really? Like a monkey, like a doggy. The gorilla is you. Really? Ayan, 7 million in the house. Anong tawag dito? Nandiyan ba si Manang Biday PH? Manang Manang Biday. tayo busy sa pagkuskus ngayon, Monday. Ayan, yun ba? Ban, sabi ni Sis Pangga. Ayan, magmahalan na lang kayo dyan. Ayan, Jean Bautista Dan, sabi ni Aprilin. O, diba? Ni Flip Prax, di ay premiere na, will begin in 13 days. Nagbayag mutan. Kasi syempre, isinet na niya 898. para makarami ng tamsak, ano ka ba? Oh, sabi ni Aprilin, Jean Bautista, Dan po, sabi niya. Oh, ha. Sabi naman ni Pangga, palablab guys, 3 balik. Legit. Oh, di 3 ang bahay mo pala, Pangga. O hindi na umaakyat si Pangga. Ang nyari diyan. Akyat ka nga, Sis Pangga, para may kakanta dito. Drumming my pain with his finger. Na, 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 na. Na, na, na. Ayan, start in 3 minutes. Palike naman, thanks, sabi ni Bob Parks. Ayan. Ibaba mo dito kapag ongoing na, Bob Parks, yung premiere mo para puntahan namin. Sixty seconds pa na. 60 seconds na lang. $108 na tamsak. Ikaw na nga. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso. 109 ako. Ang ng saya ng tamis at lambing sa buhay ko. Panggaling yun. ka, dandan mo ng isang banana mo, sabi ni si Ate Marisa. Ayan, shout out sa inyong lahat. Hoy, na 899 na si Jean, si Pangga 154. Alalalala, tikitan na. Yung hindi pa Parang
Parang, ang laki-laki. Parang, laki-laki. Ala, isa na lang. May playing kasi Kaya doon andun sa... na ako, andun na ako Team Bob Park. Sa premiere mo, nakatambay na ako. Kausap ang taala, taala. Ayan, shout out sa 10 million in the house. Mega love shout out sa inyong tanan. Nagijay ka? Mega mall. Ah, taga Baguio. Baguio City, gayam ni Kwa. Ilocano si Team Bob Parts. Ay, Ilocano din si Denise from Igoro, from Mountain Province, si Kabsat Diwata. Ayan, mga Igorot. My channel, Kadungog. Hello, mega love shoutout sa iyo, kapatid. Ayan, welcome ka sa aking buhay. Charot, bahay pala. Live streaming. Ayan, magbabaha lang bahay mo dyan, sis. My channel, Kadungog. Ayan, makipagkaibigan ka lang po dyan. Ayan, isa na lang po ang kailangan ni Jean Bautista para maka-grade 9 po siya. Kaya, idikit nyo na ang pwede nyo nang idikit dyan. Dikit mo na kini CJ. Ni CJ. Wala, lowbat yung cellphone. Sabi ni Prilin, panggamil ka, done. Ayan, mega love shout out to all. Pwede na kayong magmahalan dyan. Kapag may jacket kayo, guys, pwede na kayong magbaba ng inyong mga bahay. Man, ayaw ko yung nila sabi ni MLSO. Para shortcut ba? O, diba? 6 million in the house. Malamig sa bahay ni Bob Force, Wala siya doon. Wala man. Puntahan mo yung LA, yung premiere mo, kapatid. Nag-start na. Ako na yung naging host doon sa premiere ni. O, puntahan mo yung The Johnsons The TV. Johnsons TV. Hello, Sisi. Tamsak agad. Ayan, salamat, sis. Ayan, 12 million in the house. Mega love shout out sa inyong lahat. Masanay na kayo, madam. Ano yung masanay na kayo, madam? Yung MMLSO. OHNS TV. Ayan, hi, Carms. Obendo's Kitchen. Sabi ni OHNS TV. Ayan. MMLSO. Ayan, nabubulol talaga ako kapag sabihin ko yung ng mabilisan. Ayan, 14 million. 900 na si Jean, Puntahan niyo po ang ni Bob Parks. Yun 900 na si Jean Bautista. Si panggamil ka, baka naman. Dagdagan na yan. Ayan, BG mo na ako. Wala si host dun sa niya, Sabi ni Johnson TV, pwede magbaba ng premiere, sis. Yes, pwede, sis. Pwede. Ibaba mo dyan para tusukin natin. Tusukin natin. Baka pwede nyo din dikitan si Simply Jed. Wala pang dagdag yung banana nyo. Thank you, mga sisi. You're welcome.
Ayan, magbaba lang po kayo ng bahay niyo dyan. Patamsak po, salamat, sabi ni Epraline. Tapos na yon? Yun na, tapos na yung kay Bob. Ayan. Short video lang yun. Ano yun? 5 seconds. Ayan, tapos na. Pwede po. Bye. Ayan, shout out. Salamat, host. Taga-Bakas ni Mets. Ayan. Hi, taga-Bakas ni Mets. Hello, everything. Nakalimbang all, sapat na mention lang. Ako, 5 na banana na balik. Sabi ni taga-Bakets ni Mets. Sino si taga-Bakets ni Mets? Bakit may jacket? Anong main mo, taga-Bakets? Ay, taga-Baket. Taga-Bakas. Ayan, shout out. Nancy USA Dan, sabi ni Aprilin. Ayan, magmahalan kayo at magdipikitan. Ayan, 12 million in the house. Mega love shout out sa inyong lahat. Ayan, back again, sabi ni Pangga. Ayan, tamsak po, sapat na. Guys, don't forget to patamsak naman po ang aking premiere. Salamat po. Salamat po sa iyong patamsak ng aking premiere po. Yung nakapin po sa taas. Salamat. Saan si Melka? Misamis Oriental. Nasa Misamis talaga siya ngayon. Andyan siya sa babatan. Pinay Bisdak. Pinay Bisdak, oy. Nag-LS din na noong 140 100 something ko pa, hindi pa ako ALS yan. Ano, mga bago-bago pa lang bahay nila, nag-LS na kaya sila, mga yan. Kaya magaling sila. It is well with my soul. Natikitan ko na pala to si Pangga. Oo. Hindi pa nakatigit kay Pangga Melka. Kanina pa yan. Bigyan namin. Oy, CJ! Shout out naman. CJ, nasa Canada ka na? Nakabalik na siya? Wala pa. Ano kayo dyan? Sabi ni CJ, Aprilin, dan na rin. Naka-off yung comment section mo. Hindi na ako nagbakas, sis. Oh, ha? Pwede lang na hindi na kayo magbakas kapag magbabalik na lang kayo. Ayan, shout out. Shout out, sino ba yan? Oh, it's Enos TV. Dikitan nyo din siya, guys. Ayan, taga Misamis Oriental ako. Taga Bakas ni Mets, ang pinanggalingan ko. Ayan. Ayan ha, kanina pa ako dikit ng dikit, sisi. Baka mamaya pa sila magbalik. Oh, sis, yan mo, mga legit yan, yung mga binababa ni Nightbot kasi,
Magbabalik yan mga yan basta may nakitang mga bakas. Kasi mga legit friends natin mga yan. Guys, iwasan po natin mag-comment ng dikit, palimbang, tamsak, tusok, sukli, parang di po sayang. Yes, magbakas po kayo ng naaayon po sa video na napapanood po natin kasi hindi ka po babalikan kapag hindi po maayos ang inyong mga komento. Nag-screen Guys, kapag for example, yung premiere ko is patamsak ko sa inyo. Ang ibabakas nyo na lang is waiting, ganun na lang. Or waiting for this, can't wait to see this, ganun. O, diba? Ganun na lang yung iwanan nyo guys kapag nagpatamsak sila ng premiere. Wag nyo na lang sila, wag nyo i-comment yung mas mabuti pang i-comment nyo tusok o tuslok. Waiting in vain. Di na ako nakabalik. Ha ha ha, Char, sabi ni CJ. Hindi na ka nakabalik sa Kennedy. Ayan, salamat. 13 million in the house. Magmahalan, magdikitan. $13 million in the house. Hello, everything. Hello, everything. Tagabakas ni Mets, dan po, sabi ni Aprilin. Aridjaw sabi ni Sire. Ayan, hi Sire, good morning. Dan sa Princess Ho, dan sa premiere mo si Sisi Ho, sabi ni The Johnson's TV. Ayan sis, lapag mo na yung premiere mo, The Johnson's TV. Parang hindi ko nakita. Pagkibaba ulit sis para tamsakan ko. Salamat. Auntie Lisa, kumusta? Sabi ni Sire. Oy, Sire. Di ka nag-LS? Ayan, welcome sis Efrelyn, sabi ni CJ. Kahit hindi na yan mag-LS, araw-araw naman nag-premiere, okay lang. O, diba? Patamsak daw po sa premiere niya, o, diba? Ayan, nakatamsak na pala ako kanina. Kanina nag-scroll ako ng YouTube. Kapag nakita ko na kasing may premiere si Kai, inuunahan ko na nagtuslok. Nagtuslok na pala ako kahapon dyan. Kasi diba dalawa yung pinatuslok mo? Tamsak po sa premiere, sabi ni The Johnson's TV. Ayan, kapsak The Johnson's TV. Sis The Johnson's TV, ilan na yung mo? Ilan na yung members mo, sis? Ayan, 12 million in the house. Yaman na data ipapatudok mo, Sire. Ayan, patusok din sa aking premiere. Bukas po. Salamat. Sire, nakaaramid ka nga dagos ti Kwam. Nakagawa ka kaagad ng video mo. Nakailang members ka na, sis Johnsons? Ayan, shout out, everything. Ala, talulangan ng ti viewers kung ag 1-3 daji king tag ko. Edi pabuyom ita ni kanyada. Oy, Sire, buyamang karo data niya. Tudukag data premiere mo. Lugdit na. Tudukan na. Buyam ka na ata, tudukan na tuubot mo. Kahit anong video na lang. Oy, Sire, tanlulangan ng ti kailangan ijay agbalin nga 1-3. Por favor.
Thank you for the cross, Lord. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and shame Amo nga. and love you can. Ayan, shout out sa inyong lahat nasa baba. Sa baba ng pababa. Sakit ng likod ko. Wait lang. Trixie, bigyan mo nga ako ng una. Wala. Puntahan ko na yung ano mo, premiere mo. Gwapo. Ay. I've been passing time watching trains go by. Parang ginawa mo lang na kanta. Kanta ngayon ng time, passing time. May kanta na. All of my life. Yan. Yun. O, di ba? Ay. Dalawa, ha. Sabi niya. Wenantay, Lisa, kahit video na lang, sabi ni Sire. 10 million in the house, maya-maya po ang balik ko sa dumikit sa akin, sabi ni Johnson's The Johnson's TV. Ayan, shout out. Next time tayo kantahan, si Sisi, sabi ni Sis Pangga. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat. Maraming salamat. Relax ko muna boses ko, hehe. Nax naman. Wala kasi si Binis. Busy pa ata magkuskus or mag-edit ng kanyang premiere. Si Jen naman busy sa pagre-review. Nasaan ang 1.3 views mo, Ante Tabuyaek? Sabi niya. Yung King Tides niya. Anong ulam niyo si CJ? May pasok sila, Labs. Premiere niya in 2 hours pa di may siya niya. Duwa ti tamsakak. And you will see. Bakit kung saan ka napupunta, sir? Yes, sis. Yes, sis. Kaldereta? Dan tusok at dikit sa mga premiere, pati premiere mo kapsat set reminders na sis. Wow, thank you so much. Ayan, dikitan niyo si Sis Danalay, guys. May in love kayo kapag punta kayo sa LS niya. May in love talaga. Sinampalukan. Ha? Oy, dapat maligo ka yan after. Maligo ka dyan after. Kain tayo, kabsat. Anong pagkain lang? Walang tayo, Danalay. Ayan. Anong ulam natin dyan? Danalay. Sige. Dani ay. Ayan, ginataan na munggo, kabsat. Ay, hindi ko pa na-try yung ginataan na munggo. I-video na yan. May content ka na. Ayan, ganda lang in the house. Hello. Ano kaya yung ginataan na munggo? I-search ko nga para mag-try nga ako kasi may munggo ako dito. Diba? Ayan, sis, kain muna kami. BG kita, kain na tayo. Anti-Pilipina, sabi niya. Dito lang ako, sisi, sabi ni si Ho, sabi ni Jean.
Sige, Enjoy. sige, at saka Danalay. Kain kayo ng Enjoy. mabuti. Enjoy. Kain nyo na lang kami dyan. Saang part si Ninshay, USA? Anong state siya? Nandyan pa ba siya? Saan ka banda, Jean Bautista? Sisi. Maghanap nga rin ako ng i-premier ko na ano ako kay Sarah. Namumuro ka na, Sarah. Sabay ganun eh. Namumuro na. Hindi ka, pwede kang mag-vlog doon sa loob ng, doon sa Victoria's Secret. Di na pong kami, Jemol. Nagpigsa kaya ti music da. Waan ma, copyright. Basta malalakas ang ano. Ang lakas kaya. Busit talaga. Kaya hindi man lang nga nag-vlogan. Kaya ginatang ko na gito ni lip gloss. Mayat iti lip gloss day jay. $10. Naging $2.99 na lang. 2 something. 75% off. Ay, antok na siya. Ipasok. Maaga pa. Dito muna tayo guys kasi wala akong kausap. Kausapin niyo si Lucana. Tanungin niyo kung anong kulay. Baka maiwanan, nakatambay si Jambi. Dito lang naka-BG deng sa kwarto. Oh, ha? Sige lang ate, take your time. Masarap. Masarap. Sabi ni Danily. Really? Ilocana siya, di ba? Danily. Danily. Danalay. Danalay. Wag naman yung Laili na lang. Pasosyalin. Oy, Ronald! Tao po, sabi ni Sally Harter. Ayan, hello ate Sally. Thank you. Wait lang. Hindi naman ako tumartaray. Bakit sabi mo, wait lang? Ayan, Jan B Vlog. Ayan, ate Sally. Ayan, salamat. Ronald, andyan ka. Tao po, pwede tumuloy? Pwede lang po. Tuloy lang po kayo kung may alak kayo. Oo, ha? Ayan, magbaba lang po kayo ng bahay nyo dyan. Sa CPR, isang premiere ko, dinilit ko lang. Pwede mo naman i-replace yung sa ano mo, sa computer mo, or sa ano. Jai. Yung kapag na CPR ka, pwede mo lang i-replace yung, mabilis lang kapag replace yung. Huwag mong i-delete na lang daw. Itanggalin mo yung music na lang, di ba? Ako, tatanggalin na lang yung music. Sige, CPR pa more. Nag-CPR-an silang dalawa ni Ronald. Kasi parehas sila ata ng ano, di ba nakita sila ng Mall of Asia? Di parehas sila ng content. Nagkita sila doon? Oo. Malamang. Nagkita sila kahapon. Di nag-vlog kayo nag-live kayo kumanidayan. Ay, may tao pala sa baba. Tao po. Ayan, hello. Wait lang, alisin ko yung Ayan, si Ate Sally yan, anti-Pilipina. Hello. Anong atin dyan? Yung akin,
Eto, nakikare-sharing sa mga sa mga nasa live chat. Good. Anak, Simple Jen. Teka lang, nakasubscribe siya ata ako nito. Itong isa. Pangga. Pangga. Pangga Milka. Milka Pangga. Ayan, sis, silabas mo na ako. Mag-dinner mo na. Sige, sis, pabili ng suka, pabili po ng suka, sabi ni Carl. Ayan, salamat. Ayan, dikitan niyo si Ate Sally Harter, guys. Hello. Hello. Ayan, 9 million in the house. anong state ka? Ano, Sally? Ha? Aywa. Aywa. Nasa Anong Iowa. oras na dyan? Oras ngayon ay Same lang 10:25. dito. 10:25. Oh, 8:25 pa lang dito sa amin. Ayan, Kabisyo Vlog. Kumusta, kapatid? Kumusta, Kabisyo Vlog? Ano ba kayo? Sa Oregon State. Sa taga Oregon pala kayo. Namasyal at nag-live kami mawa kapahapon. Ano yung YouTube nyo? Ano po ang kwan? Para Filipina Country Life in America. Okay. At subscribe ko kayo, subscribe nyo rin ako. Ayan, 9 million in the house. Ayan na. Taga saan po kayo sa Pilipinas, madam? Basinan. Pangasinan pala. Ilocana data, Ilocana. Nga po yun. Ano rin po kayo? Yan. Niya si Dayo nga eh. Ay, tama na. Steak. Steak kinyak ata. Makan tirabiti ko. Spaghetti. Siya ka dinengdeng niya. Yan. Ilocano garod. Ilocana. Ganda ng mga host, sabi ni Kabisyo. Ayan, wag kang ma-inlove sa amin. Charot. Ayan. May lap Anong Kabisyo Vlog? Makipagdugsulan ka lang dyan. Makipagdusukan ka lang dyan. Magpakita ka rin. Anong pangalan ni Pilipina Country Life in Ni America? Auntie Lisa. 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 Magpakita ka naman, Ma'am Lisa, para makita namin yung iyong kagandahan. Matutuwaray kayo amin, Apo. Tuwan ka na din pa na. So nga hindi magpakita. Ala, taga Pangasinan, napipindas natuy kayo di Pangasinan, ma'am. Tayog. Jay Tayog. Tayo, di manugang ko, taga Puso-Rubio. Asidog lang, mga 1 hour, ganun. Adayo agarot. 1 hour no, hanggang mag-jelly ko, niya na ganun, shortcut. At pakita kamot, ma'am. Tano, ure mabit laang, tano, makita na kamot. Pakitam kami na tagar-aruit na pintas mo sa Pilipina. Ay, so. Nakita man ko, nagpintas kawat. Ay, Apo. Ilam mo mata kinapintas mo. Charot. Siyempre, na Ilocana. Ay. Ayan, magparang-parang ka ng agar-aruyot na pintas mo dyan. Iparang mo ta agar aroy nga pintas mo. Kanan. Ubing kapay, ubing kayupay, ading. Kabisyo vlog. At tambay-tambaya dito YouTube. Ito no, bigat man ang trabaho, awan manan. Trabaho, straight. Sana oil. Sana oil. Buti ka pa doon niya kung hindi nung saan ka nagtatrabaho. Hindi ka nagtatrabaho, madam? Trabaho. Ni Ilocana ati, trabaho na ata, agdot-dot. Ni Aqua. Ni Ilocana sa Amerika, yun ang trabaho niya, agdot-dot sa YouTube. Dutan nata ni Kwa, StreamYard ng pato.
Dato'y nilagay ko. Ang lakay mo. Hi, Kirby boy. What you got? Hello, guys. How are you doing in Oregon? Ayan, shout out to all of you guys. Ronald, bakit ka naman umiiyak? Padikit po, sabi ni Kabisyo Vlog. Ayan, makipagtusukan ka lang dyan, Kabisyo Vlog. Unahan mo sila para makarami ka. Ayan, nagbaba ng bahay si Sis Carms. Oh, puntahan nyo din po. Nagpapabingo yan, guys. Kung gusto nyo magbingo sa kanyang LS. Oh, nawala na si Madam Lisa. Dumating na raw yung lakay niya. Oo. Kararating niya kasi alas 10:30 na. Sana all, lakay na. Ayan, nanilakay na. Sana oil, lakay na. Na, China oil. Oh, sabi nga nila, sana all. Valentine's Day, asudugan. Asudugan. Yung gustong makatanggap ng bulaklak dyan. Anong dapat gawin? Ayaw ko kasi sabi nila sa Pilipinas, Kamatay. magbakal na raw. Ano ka na? Kung gusto niyong makatanggap ng bulaklak sa Valentine's Day, magbigti na lang para marami kayong matanggap na bulaklak. Buti kong sigurado sila may matatanggap silang bulaklak kahit nagbigti na sila, baka wala. Meron yun. Nung buhay nga, hindi binigyan ng bulaklak, nung patay pa kaya, wala nang alam. Buti pa siguro si Madam Lisa, mayaman. Mayaman ti utang. Sika, ba nang ka, napinta siguro trabaho, sweldo. Kaya pag nagtrabaho nyo, sis. Ano tawag man, ading Lisa? Perahin na lang pambiling bigas, sabi ni Sis Carms. Ilang taong ka na, ading? 44. Bakuton. Ubing kapay. Ayan, hi, ang TJ Travel. Ada yung ngayon unaak ng sika. Manong taon yun, kabsat. Ay nabakit akong kabsat. 8 taon inunaak kanyam. Usapang edad na dito, guys. Ano pa nga bang pag-uusapan natin? Para wag edad ang usapan kasi bumabakit na tayo. Bumabakit na. Tumambay lang ako saglit habang iniintay ko yung aking linalabahan. Kalkalpas ko na nga. Bukas may trabaho na naman. Trabaho na naman. Rekaman ke dati ito mau tawag manan. Tawag na nga tawag. Hindi pwede. Ayan, naridyaw start in 3 minutes. Start in 3 minutes ka dyan, Bob Parts. Tapos na kaya yung premiere mo. Natulog ka, wala ka kanina sa premiere mo, Bob Parts. Uy, sapatos size 9, sabi ni Sai. Tawag ni Ayat, sabi ni Sai Respano. Ayan, shout out sa anyong lahat dyan. Ayan. Ayan, 5 million in the house. Hello. Pangga Milka.
Simply Jen. O sige, ma-add ko sila. Filipina Country Life. Okay. Tatandaan ko sila para may add ko naman sila. O, subscribe ko sila. Sakit yung matakon. Sakit yung matak. Sige, agpatang-patang kayo pala ang i-off ko ba si tato ni tanong ko. Agpatang-patang kayo pa itada pa aramidat. Sige lang, sige lang. Adda tumawtawag to Sige lang, ate. Oo, sige. Iyang tumawtawag. Sige, dengdenggang kayo malata. Nga pa one picture ko dito. Awan picture ko mang magnak. Oo, teng. Apa one picture ko nga rumwar. I don't know. Amo makita? Amo makita dyan picture ko? Awan. Apa yang ta? Ikam ate I-edit avatar mo. Ikam ti avatar na. Gure ka. Edit name. Okay. Nawan mangarot ti picture ko dito eh. Oh. Naka-off naman yung aking camera. Ano ka ba? Ni awan mo ti picture ko dito. Adeng picture ko dito awan. Bayangon Awan mo picture ko dito. Iti computer. Bayangon awan picture nan. Aprilin, salamat kapsat sabi ni Sair. Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out. Sige, patang-patang kayo lang. Reply up kayo lang. Sakit jagong ko. Na dry manan to heateran. Dry manan. Nagsakit jagong ko. Yang iti trabaho mo dita. Nyata kang ka ng mga kansamo. Sino? Sika. Daya. Ayan, Ronald Kumilang, galing na ako sa premiere mo, sabi ni Carm Sobandos. Ayan, salamat Sisi. Ayan sis, 15 minutes na lang matatapos na yung play ko sa'yo. Picturean ko mamaya. Sige nga. Mag-ano muna ako, baba muna ako. Sige ate, salamat. Sige. At magbi-video call daw kami. Ayan, 9 million in the house. Shout out. Ayan, akyat ka dito sis Carms para may kasama akong mag-yaw-yaw. Ayan, sa mga hindi pa po nakatamsak ng aking premiere, baka naman. Salamat po. Ayan, nagbaba ng bahay si OHNS TV. Ayan. Magmahalan kayo dyan.
Ilocana, bumaba ako na. Sino pa paakyat ang ita? Tagkita. Mamuti may upload ko ni Sir. Ni Sir na tusok-tusok na. Sige lang, sige lang. Ayan, patusok guys. Sigurado ang sukli, sabi ni OHNS TV. Thank you. Ayan, Purple Heart TV, Tamsak Guaps. Hello ate, kumusta? Hello ate, ayan may ano ka na, may jacket ka na dyan. Daak lang dito yan, te. Ayan, unventure done po, sabi ni Frelin. Hi ate, Purple Heart TV, kumusta ate? Mone ka na? Ayan, may jacket ka na ate, pwede ka nang magbaba ng bahay mo. Salamat. Ayan, shout out sa inyong lahat.
Ayan, Amorfina Channel, hello! Shout out to you. Thank you for coming. Ayan, feel free to drop your link. Amorfina Channel, ayan. Thank you for coming. Welcome to my live streaming. Ayan, magbaba po kayo ng bahay nyo dyan. Ayan, 5 million in the house. Thank you so much, everything. Ayan, BG, here lang sis. Sabi niya, sige lang sis, salamat. Salamat sa iyong pagpunta sa bahay ko. Thank you. Saan na ako? Ayan, magmahalan lang kayo dyan, guys. Thank you so much. Ayan, shout out, shout out. Ayan, BG sis. Ayan, salamat. Ayan, nandyan pa si Sis Carm. Ayan, salamat sa inyong lahat, guys. Thank you so much. Ayan, salamat lang. Tambay lang kayo dyan. Salamat.
Ayan, shout out sa inyong lahat. Shout out. Ayan, shout out sa inyong lahat. Ayan, 4 million. Trabaho na ako, Ate Ilocana, sabi ni Ronald. Sige, naglagas yata si Lolo ng WH host. Bakit, sis? Ibabalik din ata niya? Ito, malapit nang matapos yung ano mo, yung play ko sa'yo. Ayan, salamat sa 4 million. Thank you so much. Ayan. 2.5 na pala. Magto 2 hours and a half na pala. Ang sakit ng likod ko. Ay, akala ko kahapon na kagabi yung ano mo, wala pa lang yung kausap ko dyan. Ayan, 4 million in the house. Thank you so much.
Ayan, harang sabi ni Binis. Ayan, 5 million. Naboring na ako, wala na akong kausap. Pandagdag din iyan. Ayan. Thank you, sis. Pandagdag. Kapsat, what time tapos mo? Mag-LS ka? Mag-LS ka, Binis? Ayan, man tayo apo, sabi ni Sir. Nga sidam kapsat. Ayan, 6 million in the house. Benis, mag-LS ka? Okay lang ako. Parang kausap ang taiwan. Naghihintay na meron sa tanggalan. Akala ko habang buhay tayo. Akala ko hanggang dulo. Kaya't humihiling ko may paghala. Sana'y hindi na siya lumaba. Kamusta alala ko mga araw na kasama tayong dalawa. Hindi ito sa aking mga mata. Ganun na pala tayo dati kasaya. Ano mo siya? Kinaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan na ng saysay ang pamamahal. Na kahit tagal ko rin pinubuo. Kahit tagal ko rin sa bawat sakit. Hanggang sa kamalapit. Kahit pinubuo. Subukan mo rin ang pag-iilan. Ang ating nakaraan. Tapos na ang lahat. Nandito pa rin ako. Ayan, shout out sa inyong lahat. Di ko alam. Ingatan mo siya. Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan na ng saysay ang pagmamahal.
Kahit tagal ka na'y hindi sinuko. Cause done na po sa nakapin na premiere Kalimbang and all. Ayan. Ayan, matagal na tayong friend, Wilma. You know that. Gusto kita Ayan, maraming salamat po sa lahat. Gusto kita isayaw ng mabagal. Put your head on my shoulder. Hold me in your arms, baby. Squeeze me up so tight. Isn't she lovely? Isn't she wonderful? Isn't she precious? Ayan, 6 million in the house. Hello. Almost the moonlight. Katawan mo ay aking hukumutan. Oh, Gusto kita isayaw ng mabagal. Gusto kita isayaw ng mabagal. Hawak kamay. Ayan, guys. Okay na to. Mag-end na ako, guys. Thank you so much sa inyong lahat. Thank you so much sa lahat ng pumunta dito sa aking live streaming. Na-boring na ako. Wala na akong kasama. Kaya mag-end na po ako. Ayan. Shout out. And thank you so much sa inyong lahat. Thank you. I want to be your lady. like a dream come true. Wanna be with you. Please, girl, let's stay the same. You're the only one for me. So good to be true. Can't take my eyes on you. Love you so much. Nobody gonna love me better. I'ma stick with you forever. Nobody gonna take me higher. I'ma stick with you. 1, 2, 3. Gusto kita isayaw na. Bye, guys. Thank you so much. Gusto kita isayaw ng